ako dito kasi makakabili ako ng mas murang passion fruit. Ayaw po po. I'm a weekend farmer. Hindi ka po aking secretary na big time na aral na farmer, no, really professional farmer. Ako ay hindi lamang amateur, weekend pa. At ako'y nagbedensa ng aking mga tinatanim na organic vegetables and fruits. Pero ang tuklasan ko, overpriced pala ang benta ko. Dahil mahirap magtanim. Lalo na, hindi ko inaral yan lahat ko ito. Tinanong ko, magkano ang passion fruit dito? 20 pesos, 1 kilo. Magkano ang benta natin? Ang benta ko sa kaibigan ko, 50 pesos. Kaya huwag mong sasabihin ha, na dito ay benta lang ha. Pero pinaghirapan ko naman kasi talagang binabantayan ko ang pag-creep ng ating action fruit vine. Ang hirap sa Tagaytay yung aking maliit na farm. Kaya gusto kong matuto, mas maging professional na farmer mula kay Yusek Berna, Yusek Kayanang at kay Secretary Pinyol, syempre. Pero, alam nyo, napaka-useful ng passion fruit dahil una, natural sa vitamin C. At ang aming batas sa bahay at sa opisina, bawal magtapon ng buto. Ha, Secretary? Bawal na bawal. Meron mga isang kasambahay, palibang sa Bago, hindi nga rin yung patakarang tinapon, sabi ko sayang, tinuruan ko. Sa lahat ng aming buto ng passion fruit, alam niyo yan, tinatabi, tinutuyo at pinapasibol. Lahat ng kinakain namin prutas, lahat ng buto, tinatabi, tinutuyo, pinapasibol. Kaya ang dami. Kaya ito yung Pasko, namimigay po ako ng maraming mga seedlings na hindi ko pinibili sa BPI or sa seedling bank, gastos pa eh. Kaya sa note ko na nakalagay sa regalo, ito ay inaruga ko mula sa buto, pinasibol, at yung organic fertilizer ay gawa ko mula sa food waste at mula sa dried leaves at mula sa aking lupa. At yan sumibol na ay seedling na. So yung taong pinagbibigyan ko ng seedling, maski ilang feet lang yan, ay ilang buwan ko nang pinag-isipan. Totoo yan, tanong nyo. Ngayon, meron din po ako dragon fruit. May istorya yung aking dragon fruit. Ah, magkano benta natin? Huwag nyo sasabihin sa mga kaibigan ko. Eh, may kaibigan ko, mga sosyal, hindi na tupunta sa... Hindi nila alam, sabi nila, ano daw ito? Ang story na niya, ang nanay ko ay Ilocano. Ilocano kami. When I say nanay, ang aking yaya. Yaya from birth, Felicidad, Kapuyang Bagayas, mula Sanchez, Mira Cagayan, at Paway, Ilocos Norte. Ang aking mama ay taga Antigel. Ang papa ko, San Pablo, Laguna. Pero yung nanay ko ang nagpalaki sa akin from birth, nagtatrabaho magulang ko. So, Ilocano siya. Anyway, that's a long story. Pero recently, maybe a few years ago, umuwi po siya at madalang mga pananim na dragon fruit. Panibasa yung aking Ilongga na caretaker po sa aking maliit na farm sa Nyogan sa Tagaytay. Hindi po alam kung ano yun, mga cactus lang siya, di ba? At walang prutas. Hindi niya alam, tinabilang at sinako. At ikatapon ako, ay sinanay ko Ilocano, galit-galit. To make a long story short, sinubukan namin itanim. Ayaw tumubo. Kasi nga pala, ito, hindi dapat sa mainit na lugar, dapat malabuhangin. Tama ba, BPI? Ha? Sandy dapat. Eh, doon ko natutunan, huwag pinipilit ang mga tanim at prutas sa hindi bagay. Pero somehow, nag-cooperate. Dahil sumamahin ko nanay ko, nasabi ko, nanay, hindi bagay yung dinala mo mula Ilocos at Cagayan sa ating maliit na farm. Ang sama-sama ng loob niya. So inaral ko, paano ba ito? Kinukwento ko sa inyo kasi ako, uwi ko lang lahat yung pagka-farmer ko. So inaral ko, nag-google ako, nagbasa ko, nagtanong ako. Mahirap nga, dapat ito sa mainit na lugar na parang mabuhangin. Eh maganda yung lupa sa Tagaytay, hili at malamig at maulan. Ano ba yun? Alam niyo, tumubo. Naglagay lang ako ng mga sementong gagatangan, tapos yung mga lumang maliit na
gunong ng tricycle, humingi lang ako kay kapitan. Basta may gatapangan siya at huwag masyadong tutubigan. Lumaki na ang aking passion fruit. Ang dami ko, ilang kilo, hindi ko lang ilang kilo ang harvest ko at kinakain ko araw-araw at sinishare ko sa aking staff. Para siguradong hindi ako bulera, bye, alika dito. Ano, ako ba ay nagdadala ng baon na tanim ko? Yes po. Ano ang pangalan mo? At ano ang mga gulay o prutas na binadala ko na pinapapahamin sa aking staff? Ako po si Ibay Pandato Dilagan, staff ko ni Senator Legarda. So araw-araw po si Senator, nagdadala po siya ng salad. May ibang lettuce, may sirugula, may ilan po mansoy, different kinds of lettuce po. And then prutas po niya everyday, like dragon fruit, pineapple, and juice po. They're wearing juice, passion fruit juice. And chin-share po na yun sa mga staff at sa mga bisita po ng bisita. Good! Buti binagin kay turmeric, buti ko na nakalimutan. Sabi ko sa akin, mantay, dahil maliit lang ang lupa ko, hindi naman ako parang Manny Pinyol na talagang farmer sa Mindanao eh, na ektarya. Ilang daan ektaryo ang farm mo? Ako po, kaya natutuwa ako kasi ako, micro-micro, less than 5,000 square meters. 4,000, at sa 4,000, dahil hindi, ilan lang, I don't even measure, so 2,000 or 3,000 square meters ang tinatanggal ko. Pero sabi ko sa akin, isa lang bantay ha, sabi ko, gusto ko wala akong matatapakan. Because every square meter that I step on could feed a hungry person. Gusto ko wala akong matatapakan, lahat may tanim tayo. Kaya yung luyang dilaw, yung turmeric, di ba? Magkano ang turmeric dito per kilo? Oh, mahal sa amin, magkano ang turmeric sa amin? Nagkatanim ako ng luyang dilaw dahil hindi alagain. Tanim mo lang, tapos mabilis sumibol. At yan, iniinom ko araw-araw, pinakamahusay. Ang kapatid ko, dahil madalas mag-gout, arthritis, uy, pinipan ng turmeric capsules, magkabibili. Sabi ko, meron ako organic na libro, turmeric o luyang dilaw. Sana magtanim din kayo ng turmeric. Anyway, I can go on and talk. At 200 pesos per kilo, baka dito kalahati lang isang daan. Kung sabihin sa mga kaibigan ko, overpriced ako. Hindi, biro lang. But I share all my produce. I share it with the senators chief of staff, sa aking staff, sa aking driver. Okay. Maliban po sa pagtatanim, yung importante, magkaakibat ang environment at saka agrikultura. Sana i-adopt ng DA yung aking RA9003, yung aking Ecological Solid Waste Management Law. Ang driver kong si Lino ay ipapaliwanag sa inyo kung maalala niya ha, kung makapasa ng testo. Ano ba yung aking Solid Waste Management Law na ginagawa natin para sa organic compost? Paliwanag ko. Solid Waste Management Law. 903, yung pag-iwalay po ng basura, yung nabubuyog at yung nabubuyog at yung mga nangisikulo at yung mga papel po. Meron po kami limang bin na pinaglalagyan. Ano po sa mga food waste po na yung mga ginagamit, mga truck pagkain ay yung mga hindi po namin tinatapos, hindi binabawin po namin sa lupa. Meron po si Senator sa bahay at sa kanyang farm na compost pit na yung mga truck pagkain doon po nilalagay tapos tinaharuan po ng konti lupa at sa kanyang dahon. After a month po, yun po yung ginagamit niyang fertilizer sa kanyang farm, maging sa bahay po. Sa bahay po kasi marami din siyang tanim na gulay na hindi mo makaraw-araw ninyo na pinakain kung ano po yung harvest. Yung apat na bin po, yung mga nariresikulo na bagay, yung konti lata, is hihiwalay po namin kasi nabibenta po yun. Tapos yung kung sa papel at tissue po, hiwalay din po ang lagayan sama-sama. At yung mga lata na ginagamit po na yun na lang po ang natitira ang tinatapon sa basura at yung po food waste nga po na nandun yung binabaon sa lupa. So bali ang nagiging basura na lang namin halos 20% po yung lata
alam ko talaga. Kasi... Magkamali ka pa, okay na, kasado. So si, ang kahalagahan po ng paghihiwalay ng basura sa botelata plastic, recyclables, food waste for organic compost, para hindi na kayo bibili. Pangatlo, yung lata o residual. Yan yung hindi na kayang pakinabangan, hindi na kayang ibenta, i-resikulo, hindi naman pwede pang food waste for organic compost at hindi rin hazardous. Yan lang ang kinokolekta ng basurero. At pang-apat, yung papel. Huwag natin binabasa, huwag natin kinakrampol, huwag ginugusog dahil ang papel yung baliktad gagamitin. Paggamit na ang magkabila ay tinitimbang, sinesave at binibenta dahil yun ay binirisikulo. Yung tissue waste na nahiwalay, pinapaupo rin sa lupa, pero hindi po kasama ng ating food waste dahil yan ay may counting chemical. Pero nagbabiodegrade yan sa lupa, kaya lima. Kaya hinihimo ko ang DA na sana po i-adopt ninyo ang aking uwito lang, pero base sa aking batas na farming methods. Kasi ang paghihiwalay ng basura at paggagamit ng organic compost at ang inyong ginagawa sa Department of Agriculture, at alam ko bukas meron kayong seminar sa urban gardening or backyard farming, yan ang mahalaga. Dahil hindi po kailangan malaki ang farm, hindi kailangan may garden. Maski nga vertical farming, and you know that better than me. Meron din kami, for example, yung medicinal oregano, yung medyo malalaki yung leaves, ang dali niyan. Lagyan ko lang sa isang recycled na kalahati ng koplitro, yan ay gagapang na yan. Maski ang ating passion fruit, gagapang na kagad yan. So, maliban po dyan, ito sa Bureau of Plant Industry, gusto kong makakita ng water catchment. Kung ang hindi niyo pinapatupad yung ating 1989 law, na check tuloy ko yun. In 1989, when I was still a child, and Secretary Pinyon was already a farmer, meron po tayo, panahon siguro ni Senator Romulo, tatay ni Berna. Dahil 1989, do you know the law in your father's Congress, in your father's Senate? The Rainwater Collection Act, na dapat lahat ng barangay, bahay, hanggang kaya ay mayroon rainwater collector. It's a no-brainer. Very simple. Ang tubig ulan, sayang. Yung alunod ng ating bahay or building dapat dumidiretso sa isang catchment, semento man o plastic. Tapos doon nakastore ang tubig na mayroong gripo at yun ang gagamitin pang tubig halaman or panglinis ng kotse or pagtubig ng gulay. Sayang ng ulan ay biyaya ng Diyos. Alam nyo sa Pilipinas, 80% of rainwater goes to waste. And during times of drought, sa panahon po ng tag-init, ay walang tubig, tigang ang lupa, lutong ang magsasaka. Pero kung tayo ay nag-imbak ng tubig sa tamang paraan, kung meron tayong mga retarding basins, kung meron tayong mga water harvesters, collectors, in every barangay, in every sitio, in every home, kung kaya po, ay hindi nasasayang niyang tubig na yan. Kung makita ko ng tubig ko lang, at hindi ako nakita ng water catchment, ay nanghihinayang ako. Kaya sana po, itong PPI compound na ito, mura lang yan, sa capital outlay yun, sure, may savings kayo. Maghanap kayo ng lugar. Let your engineers do it. Pero ako, I have the eyes of an engineer and architect. Hindi naman kailangan eh. Pinahanap ko lang sa lugar, oh, dito. Dito, gagawa. Ako pa nagdo-drawing, anong pa gagawin, anong shape, ano, semento, ano, kaya dito, itaas dito. Ako lang ang nagsasabi. Tapos doon kinakabit yung gripo at ginagamit para sa gulay. Sana po ay after this talk, ay within the next few weeks, gumawa tayo ng rainwater collectors in this BPI compound so that I can come back at pwedeng lakbay-aral. Kung ating tienda ay ma-institutionalize po natin, tapos pagpunta ng mga tao, ipapakita natin, oh, may nursery dyan. Ayan, may rainwater collector. Magandang example.
sana meron din tayo ditong MRF, Material Recovery Facility, kung saan makikita natin yung bote lata plastic, organic waste na kahiwalay. Kung meron kayong MRF dito, wala. Inumay law was 2001. RA 9003 is 16 years old. Dalagita na. Kaya walang dahilan na tayo'y sa gobyerno ay hindi nagpapatupad. Di ba, Kong? Kong. Okay. You were in Congress then. So, walang dahilan na hindi pinapatupad ng gobyerno mismo ang RA 9003 ESWM of 2001 or 1989 rainwater collection. So remember those two. I come back next time. I'm just here a few kilometers away in the center. I want to see rainwater collectors. I want to see MRF of the Solid Waste Management Law. Kung hindi niya lang kung paano, I will DPI. Director Abril, come to my office. I will draw it for you and tell you. I will tell you how to do it, or I will come back here at akong maghahanap ng lugar kung saan bagay. Isasama ko si Sonia Mendoza ng Eco Waste Coalition, Mother Earth Foundation. Kami ang nagpapatupad. Example, yung barangay kung saan ako napanganak sa Potrero, Malabon. Dati ang dumi. Make a long story short, clean and green awardee ng MMDA kasi natupan ng solid waste management. Ayaw na ng langit na ako'y magsalita pa kaya bumagsak ng ulan. Hindi, matawa kayo. Pinapatunay ng langit na dapat meron kayong rainwater collector. Dahil lahat ng ulan na yan ay biyaya ng Diyos. Kung meron kayong rainwater collector dito, lahat yan ay biyaya. Imagine, sa panahon na walang ulan, libre na ang pagtubig ng ating halaman. Kaya, direktor, kailangan po, bago pa man sa budget hearing, ay kayo po ay nagtayo na ng inyong rainwater collector at MRF. And you will see, you come to my farm in Tagaytay, you come to my office in the Senate, I will teach you, it's so simple, zero budget ang ginagamit ko sa MRF. Kawayan, recycled wood, recycled materials. Mahaba ng salita ko, but ako rin po'y natutuwa na si Secretary Piñol, si Yusek Bernan, Yusek Kayanan, inipita ko dito, at nakita ang produkto ng lahat ng regions, no? All regions are represented here. And farm gate prices. Gano'ng kadalas nyo gagawin po ito? Twice a month. Yun. Please tell me ahead of time para naa-announce ko rin na the press release ako to support it para maging puntahan talaga ng tao at para piliin pa natin ang magpa-participate dito. Ano po ang magagawa ko pa bilang chairman ng Committee on Finance para gawin self-sustaining ang ating mga magsasaka, pati na rin ang ating mamimisda, ang pagtulong sa pagbibigay ng community fish landing center sa lakihan ng Bipar. Ah! Oo pala, yes, Bipar. So, I'm sure ina-assess po nyo ang pangangailangan ng mga community fish landing centers with cold storage. I'm more than willing to help because I want na hindi po masayang ang mga huli ng ating mga mamimisda dahil nabubulok na lang dahil walang cold storage. Kung kailangan nila ng lampa, kung kailangan nila ng bangka, ibigay po natin. Alam nyo, ang daming pera ng gobyerno, akala nyo kung laki, hindi po ang daming. Hindi lang po ginagastos lahat. Mabagal ang paggastos ng gobyerno. So, I am asking the Department of Agriculture, please spend your money. Ayun. Utilization mo, 95%. Ibig sabihin, half year, wala ka ng pondo. Inihingan mo na ako. Okay. No, magaling si Secretary Piñol kasi farmer siya, alam niya. At taga Mindanao. Kaya, ako'y natutuwa. Hindi ko sinasabi hindi magaling yung dati, ha? Magaling lahat. May kanya-kanyang kakayanan. Kaya ako naman, mas kasino ang man dyan,
Africa sumusuporta. Ako lang ay natutuwa na pinagsama-sama sa ilalim ng isang multipurpose nito ang ating tienda, ang mga tinda sa tienda. Napakaganda. Kaya next time, pwede ba ako maglagay ng stall yung mga benta ko? Kaya lang, ibabagsak ko yung presyo ko eh. Lugi naman ako, 20 pesos per kilo. Binibili. Ah, ito. Nandito ang ticket. Saan? Ali! Ako kasi manwa. Ngayon na aga, taga-antike. Saan po? Saan ang taga-Filfida? Ang Filfida, Filfida, raise your hand. Okay, antike, come here. Filfida. Okay, para to, para tayong attendance, recitation, BIFAR, present, BPI, present, Filfida. Antike, upo ka muna dyan dito ha, interview kita. Si ang Filfida, dapat paintingin natin, agree dito si Seth Piñol, ang pagtatanim ng cotton. Dati, mayabong ang ating cotton industry. Ngayon, nag-import pa tayo ng cotton sa iba't ibang bansa kasama ng Indian cotton. Eh, ang lawak ng ating panintana ng cotton. Kaya sinusuportahan ko sa Filfida, nagbigay ako ng 100,000,000 sa pagtatanim ng cotton. Where are you, Filfida? Are you here? If you're upset, why are you upset? So, huh? Ah, hindi naman sila kasama ngayon. Excuse lang. Ah, hindi po ang BA. So, be food lang. Before lang at saka. Pero, ang Filfida, ang in-charge sila, pwedeng abaka, pwedeng koto, ng Indigo. Saan ng Indigo? BPI or Filfida? Indigo pa. Indigo. Yeah, Indigo plant. Dito. Baka hindi po tayo nagbibigay ng tingin sa Indigo. Yan ay napakagandang negosyo para po sa ating mga magsasaka. Dahil, bagamat non-food, ito po ay mahirap hanapin at ginagamit po, kaya ako nagsuot ng ito, may dahilan. Ginagamit po na dye. Okay, what do I mean? Ang Laos, ang Cambodia, ang Thailand, in short, our ASEAN neighbors, plant indigo, have a simple process of natural dye making in Chiang Mai in Thailand, in Luang Prabang in Laos, in our areas of those three countries. Ito ang aking pantalon. Sira na ako po. Aking pantalon, chemical dye, dahil commercial jeans ito. Pero itong aking blouse ako ay mga sa indigo natural dye. Binigay po ito ng mga weavers mula sa Chiang Mai na nanggaling sa National Museum 10 years ago. Lumang-luma na po ito. Ito ay cotton galing po sa kanila, sa Chiang Mai. They grew it. Sila po ang nagtanim. Sila ang nag-spin. Sila nagtahi. Ito po ay indigo. The indigo plant is called indigo, right? Tayo. Tayo. Who knows? Indigo is tayong plant. Yan po ay tinatanim. Sana mapalaganap natin yan. Dahil napakasimple. I can even teach to the DA how to do the natural dye and link you with dye makers of Laos and Thailand. In fact, I am sending, I have sent PPRI DOST, I funded their trip to these three countries. And this August, I am sending the National Commission on Culture on a trip to Laos, Luang Prabang para makita yung weaving at natural dye sa Luang Prabang. So ito po ay gawa at sila ay nabubuhay dahil mahal ko ang indigo na dahil galing sa plant na indigo. Mahaba niyan. Pero parang masama ko. Yeah, pero gusto ko mamili ng mga mura niyo na gamit. Anyway, mas mura pa kasi sa family. So ako po ay natutuwa. Saan po ay ating farmer from Antique kayo? Alika, ano ba yan? Sa lawaan, paano ka na-contact? Dito po ako naman sa tayo. Ah, pero dito ka na.
dito? Moscovado, okay. Moscovado sa Lawaan. Recently, ang DTI na nasabihan ko magbigay ng training at saka ng equipment for Moscovado facility sa Lawaan. Yung pag-upin mo, pakikin ba siya? Okay. Pakisabi po, ano pangalan ni Manan? Josie, sabi niya. Jose. Josie. Matapin yun, Josie. J-O-S-I-E. Okay. Josie. Sigurado na hindi Jose. Sige. Josie. Pakisabi mo kay Secretary Piñon para alam nila. Ano ang kailangan ng tatay mo at lahat ng gumagawa ng Moscovado Sugar sa ating magandang lalawigan na para payabungin, pausbungin ang industriya ng Moscovado Sugar. Ano, kasi yung mga sa Moscovado, ano ang kailangan para buhayin, para ilagay nila sa budget nila for 2018. At kung hindi nila na ilagay sa NEP, ako na ang bahala. Anong kailangan natin? Pwede na kailangan ako yung mga detector na kamuskabado sa machine. Tapos yung sa mga problem natin kasi ulang talaga ako din sa mga kapon na. Tapos yung purpose namin na pwede yung mga kapatid na pwede na yung tao na kapatid sila. Una, financial assistance, kapital. Pangalawa, anong makina at gamit ang kailangan mo yun? Wala ko sa amin mag-detector. Ilan kada bayan ang kailangan? Sa government at sa government. Kunin na lang natin sa provincial agriculturist or municipal agriculturist ng 18 towns ang pangangailangan nandun na sa report. Galing ka! Sige. Testing ko lang kung makikinig ko yan. Okay. Salamat, Josie, ha? Okay. Sige po. Mahaba na. Ayan. Stop na lang ako. Sabi niya, hindi pa ako yun. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Ako po ay natutuwa na kasama kayo ngayon bagyong umaga nito. Sabi nila sa Norte, welcome ang rains, Isabela. Sa Cagayan. Welcome ang rains. So that is a blessing. So I will come back and look at your MR and look at your rainwater collector, and now I will go to market at far lower than farm gate prices. Thank you very much, magandang umaga. Mabuhay si Secretary Manny Piñon. Thank you sa Department of Agriculture. I am at your service. I'm here to help you. And mapala, yung ngayong taon, free irrigation sa farmers hanggang sa next year. Nagka-briefing kami kay Secretary Jokno, hinanap ko ka, saan pre-irrigation, baka hindi mo nailagay. Hindi ko na kailangan idagdag sa huli dahil lalagay na nila sa NEP pa lang. 2 billion ay 2 billion na doon na po sa budget na submitted, na sinubmit ng DPM kay Presidente. Kaya pagdating sa amin, hindi na kailangan dagdagan, nandun na po ang libre irrigasyon para sa ating mga farmers. Thank you. Magandang umaga po.